You wanna go play there? Wala talagang tatalo sa cost of living ng Iowa. Right down to the soul. That we can do better. We can have Good thing you're working! Good morning everyone! Welcome back to another vlog. And today guys ay papunta po kami Ida Grove, Iowa, kung saan nagsimula ang nursing career dito sa Amerika. So dahil nga lilipat na kami, so pupunta kami doon to say goodbye na rin sa mga naging friends doon, kasi talagang they were a big part on our journey, especially yung mga ka-work ko doon na mga grandmas na ni Mishi. So magpupunta lang kami doon para magpaalam, and then nandun pa naman si Gladys para makita din namin siya. Si Mau naglipat na daw din pala ng Omaha, and then I message one of my colleagues din doon na naka-work ko, na kasabayan kong nagbuntis noon. Sabi niya kakapanganak lang daw niya nung Sunday, and they are not ready to accept visitors yet, so hindi muna kami makakapagkita. Sabi ko na lang sa kanya ay send me photos of your baby. As much as I want to see you and your family, I know how it feels na nakakapagod. So, ganun dito guys, kapag may nanganak, magpaalam ka muna kung pwede kang bumisita. Hindi pwede yung bibisi-bisita ka lang dahil gustong makita sila at yung baby. Even though you mean well na gusto mong tumulong, gusto mong ano, ganyan. Pero, hindi talaga pwede. Even moms, mother-in-laws, mga ganyan, kung ayaw ka nilang i-accept during that time na nagpapahinga sila, hindi ka pwedeng pumunta, ganun. So kailangan talaga, kasi iba dito yung culture nila when it comes to yung mga nanganganak, ganyan. Gusto talaga nila pahinga-pahinga. And we got cookie crumble here na ibibigay namin sa hospital. So yeah, tingnan nyo naman, ang sarap. Ngayon lang ulit ako makakatikim ng ganito. Actually, sa tagal namin dito ni Mac ay hindi kami pumunta dyan para bumili. Nung nandito sa Santa Rani, gusto niya pumunta kami dyan. Kaso, wala kaming time, napunta kaming mall kasi yung mall nandiyan lang sa likod. So, walang nag-cookie crumble. Ito kasi siya, malalaki siya. So, parang halos kasing laki na ng palad ko. Ayan. Itong malalaki na 6 pieces is, I think, $24. So, yun. And then, yung maliliit naman, yung minis. Ito naman yung para sa amin lang ni Mac. Titikman lang namin. Ayan. Yung minis namin, this is $16 yung maliliit. So, yes. That's it for, order namin. Nadadalhin sa hospital at saka sa friends doon. What can you say? We're going to see all the grandmas in Ida Grove. In Horn Memorial Hospital. Oh my God. Excited? What are you gonna say? Pika? Boo. Boo. Pika? Boo. Boo. We were young and we were free and running. Never bothered about what could be. Sarap. Every day we danced, life was smiling. Few years later, I have started thinking, 55 siya nga lang dito. if it's just love in every glass I'm drinking. Why? Are you done talking to mommy? I'm singing, You don't wanna talk to mommy anymore? Boo! oh, Pika! chasing pavement on my own. Pika! So here to stay every night. Ay! Stinky! Stinky Binky! Cause I got you. Stinky Binky! Pika! Boo! Again! Pika! Boo! Ala, nandyan na yung anong... Oh, I got you. Chasing pavement on my own. What do you want? Pika? Boo! Pika? Boo! Where is Rachel? Where is Rachel? Where is Pointer? Where is Pointer? Here I am. Here I am. How are you today, sir? Very well, thank you. Run away.
run away. And hold mo na. Watch. Nagka-cry ka eh kasi gusto mong mag-video. Baliktad na, wala nang nakikita. Kaya po record dati kita mo na yung video. Hi! Hi! Hello! Hi! Chasing payment on my own, 'cause you're here to stay every night and day. I'm delighted 'cause I got you. La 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 la. Dito na kami sa Ida Grove, Iowa. And guys, wala na yung cherry blossom. Hindi na namin naabutan. Umulan na kasi. Na ano na siguro, nahulog na siguro yung mga bulaklak. Pero meron pa naman, itong mga madadaanan mo, meron pa namang mga puti, mga purple, ganyan na mga bulaklakin na ano, puno. Kaso nga lang, yung pinuntahan namin, pinagpicturean namin last year, wala na. Nishi! Welcome to Ida Grove! Get it, daddy! Get it, daddy! Wow! Oh, they got ice cream! Ice cream! Ice cream! Yay! Giving it to Mishi! Ice cream for Mishi! Yeah! Ice cream! Ice cream! Yum, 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 yum! Pretend! Pretend! How about the pink ice cream? Yay! Pink ice cream! Yum, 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 yum! Yum, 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 yum! Yum, yum, yum! Beach? Yeah, beach. Oh yeah! Oh, yeah! Ooh! We're going to You wanna go play there? Daddy, I played with the ice cream. It's a project. Then, saan? Splash Up City Park naman. Uy, ang nice naman. Project ng Ida Grove. Yeah. Tapos mag-donate ka. Hindi naman ito maganda. Dami ng improvement dito. May salon na rin dito. Punta kami dyan kay Maring Cheryl kung nandyan siya. Maring Cheryl. Sana nandito siya. Sarado siya. Sarado si Maring. Sarado si Maring Cheryl. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching Ang for batang ayaw mag-car seat, palibhasa, nasa Ida Grove na. Okay na lang kahit hindi naka-car seat. Buti na lang yung pinagkapehan namin is just mga 2 minutes, 3 minutes away from yung pupuntahan naming bahay nila Tita Gladys. Marites talaga to. Wow, it's so nice, no? Baningning. Sayang din na natin naabutan yung full bloom ng mga bulaklak dito. Ay, nakakamiss. Parang sakit na naman ng puso ko na maiiwan na talaga natin tong place na to for good. Ay. Pero, you will never grow if you will never get out of your comfort zone. Ika nga, this has been our comfort zone. For how many years? Grabe, guys. Dito na kami. Ay,
Ang bahay na party house. Dati. Abandon na. Tapos parang ang lungkot na. Dadalawa na lang sila dito. Ang laki ng bahay. Ang social naman. May pa-charcuterie si Tita Gladys. 400 kuya. Kasi may damage kasi yung sa taas na unit daw is na yung washer dryer. So parang yung water na sa niya unit. Ay. So may hole sa Oo. Kaya magkano ang bayad niya? 400. Monthly? Ilang bedrooms? 2? Ay, wow! Iba na talagang Iowa. Wala talagang tatalo sa cost of living ng Iowa. Sa hindi ipapaayos. Yung lang po kuya, yung paint, pero yung hole sa ceiling hindi na. Ay, alam mo naman si Matt. Oo. Kung sa ceiling lang naman ng washer and dryer. Oo, sa ceiling lang. So, Ayaw din ako ni Paxton eh. Yan, depende din. Mostly lalaki ang ayaw naman niya. talaga po? Nung nasa Pilipinas kami, kahit sino-sino nga lang kumukuha dyan. Si Paxton, ayaw din ako ni Pax. Sabi ko, Pax, why you don't like me? Siyempre, hindi naman niya ako nakikita. Challenge talaga ang gusto. Gusto talaga ng nakatinitor. Blueberry, yay! Paano yung mukha? Paano yung mukha? Asyado ka. Iniisip ko nga, pag magbibisita tayo dun, sino lang mabibisita na natin? Si Gladys lang. Sabi ko, buti na lang, sabi ko. Parang boss na si Gladys, pwede daw mag-undertime. Kasi 3 kami ngayon. Yung traveler namin, tapos laro-laro pa, sige. Hello. Very happy. Hello. Ano, dami mong imumove, girl. Para namang napaka-active ng life mo, ang dami mo pang iglo. Ang daming imumove ni Tita Gladys. parang workout ko na yan, te. Hala, go back. Oh, get up. Maybe I'm not the one that you've been dreaming of, with dirt underneath my fingernails and worn out shoes. I never thought that I would fall for someone like you, an uptown girl without a single care in the whole wide world. Balak sana namin kaninang dumating kami ay mag-ikot-ikot kami sa town para mag-take ng photos there and all of that. Pero umuulan kanina sis. Ngayon lang umaraw. Alas 5 na. 5:44 na. So, sulitin na natin to. Dati pupunta pa pala tayo dun sa may castle. Ito yung Moorhead Park, guys. Actually, sobrang laki ito. Ang daming mga trails. Dun banda, sa dulo pa doon. Sa inikutan namin doon banda. Doon ako nag-walking nung buntis ako na tipong wala lang signal. Tapos parang may mga bangkay na tinatapon. Ganon ang peg. Pero maganda pa rin naman. Ayan, gustong gusto ko talaga dito sa banda dito na napaka-normal lang na may cedar tree. Doon kasi sa Sioux Falls, walang cedar tree. Tingnan mo yung mga kahoy na yan. Ay, mamimiss natin yan. Sana may ganyan pa rin sa Georgia. Yung mga Christmas tree natin. Ang ganda nito guys pag nalagyan ng snow. As in. The secret life that we share with the stars and the moonlight. Guys, may natitira pa na pink na blossoms dito sa Moorhead Park. Buti hindi pa sila nalaglag kasi umulan ng umulan. So, ito na lang yung natira.
For sure, sa trail dun sa taas, meron pa mga puti, tsaka purple. Pero ito lang yung purple dito sa baba. Purplish pink. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Kakatapos lang namin mag-picture guys dun sa may Welcome to Ida Grove. Tapos, ito kasi yung daan papuntang hospital. So, nandito na kami sa Horn Memorial Hospital. Ayan, nasasabihin ko na kasi aalis na kami talaga. Hindi na talaga kami babalik dyan. Actually, hindi ko sinasabi dati kung ano yung hospital na pinag-workan ko. Tapos kung saan kami tumira dati, ganun. Pero, nag-work po ako sa Horn Memorial Hospital in Ida Grove, Iowa. Na napaka-low cost of living. Yan. So, yan. Doon din yung daan. So, sakto na pababaan ko, na dumaan yung supervisor namin, pero hindi ko siya nakita. Si Makang nakakita sa tinawagan ko. Kasi malapit nang mag-endorse. So, later, pupunta kami doon. Kakain muna kami. Magdi-dinner muna kami. Punta lang kami Taco Island to order some food. Hindi ko na-video yun, guys. Yung pagpunta namin mamaya siguro sa hospital. I don't know. Yeah, sa labas, papakita ko sa inyo. Alam nyo ba? May tumawag daw sa Horn. May nakausap daw sila na nasa Pilipinas pa daw, tapos nag-a-apply papuntang Horn. Tapos sinabi daw na, nakita ko po kasi sa video, sa vlog ko daw. As in, hindi ko yun binanggit ever. Parang that was 2 years ago pa na sinabihan ako. Tapos doon na find out ng director namin na nagve-vlog ka pala. How do you do that? You're so good. Paano ka nag-e-edit? Ganyan. Kaya tinake down ko nun yung orientation ko sa ER kasi baka makita nila. Pero ngayon, it's back. Kasi wala naman na ako doon. Sa mga gusto pong mag-apply dyan, very, very nice ang work environment. Sa nurse part. Yan. Sa nursing side, nice naman siya. So, I've learned a lot. Yung mentorship ng mga supervisor, sobrang na-appreciate ko. Tapos, I felt like I have a family kahit mag-isa ako dito noon. Kasi ganun. Kasi team na mo naman ngayon. As inalagang-alaga nila ako noon. Nung buntis ako, ganyan. Kahit nung nanganak na ako, pinupuntahan ako ng supervisor ko sa bahay. Sila din yung sobrang daming gift nung nag-baby shower kami. As in talaga, I will never ever forget. Pag pinopost ko sa Facebook na yung workplace na yun is yung part siya ng journey ko dito sa US. Parang lagi silang, stop! Ganyan sila. Pero which is true naman kasi. You're watching Kuya Pax? Oh, kanina mo pa ulit-ulit yan, anak ko. Oh, you want me to go there? You like watching Kuya Pax?
Kuya Pax is playing. Wow, Kuya Pax. That's Kuya Pax. That's Kuya Paxton. You like watching him? Oh yeah. You like watching him? Kuya Paxton? Huh? You like watching Kuya Paxton? He's sliding. Slide, slide. Kuya Paxton. Slide, slide. Kasi hindi na-grind doon. May shipping. Naku naman, hindi na naman mapakali sa mga tita. Iwang ka na. Iwang ka na dito sa mga tita. Ay, naku. Pag dito ka, magiging kagaya ka rin ng mga tita na ano yan, pa-pretty-pretty na. Sige ka. Magpa-pretty-pretty na kayo. Saan-saan na kayo pupunta na ano, magpapa-pretty kayo. Gastos mo pa man din. Mas magastos ka pa man din sa mga tita. Yung derma mo, mahal. Mapapa-fluoride pa tayo. Ng teeth mo. Say bye-bye na. Bye-bye, tita. Bye-bye, bye-bye. Baka sa'yo nagbabay. Bye-bye. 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 Hindi ka na sasama. Halika na. Halika na, anak ko. Uy, bye-bye na, ha. Kayo ay mag-iingat lagi. At sana ay magkita-kita ulit tayo. Bye-bye. Bye-bye. Mag-ingat kayo. Enjoy your ano. Baka mag-jujord. Why not, diba? Malaki din yung hospital nila eh. Babay na tayo sa mga tita. Wow. Baboy, tita. Let's go na. Saan ka? Okay. Sige. Bye-bye, Joyce. Babay ka na, tita. Ay, tita, tita. Blawakes. Lawakis. Blawakes. Wala, gusto niya kayo. Wow, ang ganda na ng emergency room nila. Sosyal. Ganda na ng renovation Ay, nakakamiss. Horn Memorial. Pati parking, same spot. Walang nagpa-park dito. Kami lang. Sayang yung mga puno dyan. Ba't kaya nila pinutol? Siyempre, mga kasagabal sa ano. Mga kasagabal sa saan? Wala naman silang ginawa. Diba? Pinutol lang nila. Sayang yung mga cedar tree dito sa harap ng parking. Galing akong Canada, wala na. Pinutol na nila. Sayang naman. Dito tayo sa ER pumasok. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like who? Oh my god! This looks so good! We'll be together. Good thing you're working! You changed so much too, big guy. Big guy! Oh, this is the baby. Say hello. Hello, Grandma. Hello. Call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up. Hey guys, so nandito kami sa Omaha ngayon and we will meet Mau para makapagpaalam na rin kami sa kanya kasi I thought she was still in Ida Grove pero nung minessage ko siya nakapag-move na din pala siya dito sa Omaha. So sakto na naka-out na pala siya. Minessage ko siya na nandito kami sa Omaha. If you have time for coffee, let's meet. Sabi ko lang sa yun. Naka-out na ako ate. Saan tayo magkikita? Sabi lang niya. So we will go to Jinya Ramen. Basta nandito nga sa Omaha, doon talaga kami laging kumakain kahit ramen lang.
Gusto ko na. Nakita nga. Galing nga kaming Ida Grove. Sabi ko, long, lungkot naman na tong bahay nyo. Sabi ko, party. Yummy? Lumulubog na nga yung ilong niya. Kasi lumalaki yung cheeks niya. Ay, sus. Slowly, anak ko. Ah, just one at a time. Just one. Show me your one. Just one. Share. Share to daddy? Share to daddy? Napakabigat naman ng pintuan. We deliver with Postmates. I'll enjoy life here. Yes. Naku, pag dito ka na mag-jowa, dito ka na din. Ay, pero hindi natin alam yung panahon. Napakabigat. Napakabigat. Kaya mo yan, daddy. Kaya mo lang yan. Napakabigat. Yan yung mga French fries na kinain mo. Ah, babay na. Eh, thank you, Ay, mag-ingat kayo dito, ha? Kayo din natin. Mag-message kayo. Taga-ano na lang ako, taga-like na lang ako ng Instagram story. Sabi ko, oh, parang nag-ano yata na naman kayo, saan kayo nagpunta ng concert? Ay, Sabi ko. oo. Ay, naku. Oh. Regards na lang kila Chin, kila Stacy, ha? Sige, Ingat ka. Bye, kuya. Busy pa man din ang Bye-bye. kalsada. Ingat, bye-bye. Wala na si Mau. Ay, nakakamiss yung mga dalagang yan. Mga kasama kong nagsimula. Si Mau, ang halos kasabay kong dumating. Dumating siya sa... Nauna lang siya sa akin ng mga 1 week siguro. Sa Ida Grove noon. We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a